you'll always be my baby. And we'll linger on. Time can't erase a feeling that's strong. No way you're never gonna shake me. Ooh, darling, 'cause you'll always be my baby. What's up you guys? Welcome back again to my YouTube channel, and for today's vlog ay gagawa ulit tayo ng isang panibagong photo transition tutorial. So kung bago ka pa nga lang sa channel ko ay huwag mo kalimutang mag-like, share, subscribe and hit the bell button para maging updated ka sa mga tutorial na upload ko dito sa aking YouTube channel. At kung hindi pa naman updated ang Capcut mo ay update mo na para masundan mo lahat ng tutorial na ituturo ko sa iyo. So wag natin patagalin pa, simulan na natin guys. So dito po sa tutorial na ito ay kinakailangan natin ng 19 photos. So click po natin itong new project and then maglagay po tayo dito ng 19 photos. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So 15 po and then kulang pa ng 4. So dagdag po tayo ng 4. Ito na lang. 2, 3 and 4. So yeah, 19 na po. And then ngayon guys ay kakat natin sila at sasabihin ko sa inyo at ilalagay ko rin sa gilid para masundan ninyo yung tutorial natin. So, lalagay ko sa gilid yung animation and then kung saan ko sila kinat anong seconds. So sa unang photo po ikakat po natin siya sa 1.9. And then sa next photo naman po ikakat po natin siya sa 2.3. Next photo po ikakat po natin siya sa 1.0. Yan, 1.0. Then sa next photo po ay 1.9. Cut natin sa 1.9. And then para naman sa next photo, ikakat natin siya sa 1.7. Yan. And then sa next photo po, ikat natin siya sa 2.5. 2.5. And then para po sa ating next photo, cut natin siya sa 1.5. Cut natin sa 1.5. Yan. And then sa next photo, ikakat naman natin siya sa 1.7. 1.7. Yan. And then for the next photo, ikat po natin siya sa 1.6. So ayan. And then para po sa next photo, ikat natin siya sa 1.2. 1.2. And then for the next one, cut natin sa 1.8. 1.8. Ayan. Then sa next photo po, cut po natin siya sa 2.3. For the next photo po, ikat natin siya sa 1.6. Cut natin sa 1.6. For the next one is 1.8. Next photo po ay 1.6. Next photo po ay 2.0. Next photo is 1.5. Cut natin sa 1.5. Then for the next photo ay 1.4. 1.4. So ito 1.4. And then for the last photo, ikakat natin siya sa 1.6. 1.6. Ayan. And then para po lagyan natin ng animation. So guys, napakadali lang po ng mga animation na ilalagay natin kasi sunod-sunod lang po yung mga animation na ginamit ko dito. So sa unang photo po, ang ginamit ko po muna dito ay bisect domino 2. So ito pong bisect domino 2. And then para sa next photo po ay ginamit po natin dito ay trisect 1. Hanapin po natin ang trisect 1. Trisect 1. Asan ang trisect 1? So ito po. And then para po sa next photo ay pendulum 1 po ang ginamit ko. Ayan. And then for the next photo po ay pendulum 2. Para sa next photo naman po ang ginamit natin sa kanya ay train 1 po. Yan. The next photo ay train 2. So kung napapansin nyo, sunod-sunod lang talaga. Train 2. And then for the next photo po ay train 3. Next photo po ay train 4. Train 4. Ayan. Kasi ayoko kayong pahirapan maghanap. At ayoko rin pahirapan yung sarili ko maghanap. And then para sa next photo, ang ginamit natin ay bisect 1. Hanapin natin ang bisect 1. Next photo, ginamit nating animation sa kanya ay bisect 2. And then para sa next photo, ang ginamit natin namang animation ay distort right. So ayan. And then para sa next photo po, ang ginamit nating animation ay distort left. So ayan.
And then para sa next photo po, ang ginamit nating animation sa kanya ay Funhouse Mirror 1. Yan. Then para sa next photo po ay Funhouse Mirror 2. For the next photo po ay Funhouse Mirror. So yun, mali po. Hanggang tunga lang po pala yung Funhouse Mirror. So next po ay Pirate Ship 1. And then sa next to po ay photo po, ay Pirate Ship 2. So ayan, wala tayo. Pirate Ship 2 po, hanapin po natin ang Pirate Ship 2, ayan. And then for the next photo po ay Pirate Ship 3. For the next photo po ay Pirate Ship 4. And then for the last photo po ay Slip and Slide 1. So ayan. And then po, once na may nakita po kayong ending na ganyan, i-cut nyo na lang po para po hindi alam na sa Capcut natin in-edit, pero sa Capcut lang naman talaga tayo nakakapag-edit ng ganito. So after po nyan guys, ay lagyan na po natin siya ng overlay, add overlay, and then hanapin nyo po yung overlay na gagamitin ninyo dito. So ito po ang gagamitin natin. So ilalagay ko po sa description box yung link ng template para once na gusto nyong gamitan itong template ko ay pwede po at hindi nyo na kailangan mag-edit pa. Maglalagay lang kayo ng mga photos para magawa nyo na itong tutorial na tinuturo ko sa inyo. So after po nyan guys, ay make it sure na hindi po makikita yung name ng TikTok at yung pinagkuhanan natin, pero credits to the owner pa rin po. And then click nyo po yung splice. Adjust po natin siya sa 60 po. Yan. Yan. And after po nyan, punta po tayo guys dito sa effects. And punta po tayo dito sa retro. And then hanapin nyo po dyan guys yung noise. Ito, noise 2. So yun po, hanapin nyo po yung noise 2 guys. And then make it sure na i-adjust nyo po yung kanyang, i-adjust nyo po siya hanggang dulo. So yan, adjust po nyo hanggang dulo. Yan, and try po nating panoorin. Time can't erase a feeling that's strong. No way you're never gonna shake me. Ooh, darling, 'cause you'll always be my baby. And that's it guys. I hope na natutunan at nagustuhan nyo po ang ating panibagong tutorial. At kung ikaw naman ay naghahanap ng mga photo transition or any tutorial, ay bumisita ka lang sa akin channel dahil marami akong video na nakahanda para sa'yo. So thank you for watching. Keep safe and God bless.